Tapos yung mga PDRs, tinanong naman yun, di ba? Yung foreign ownership, nasagot naman yun. Tapos yung sa Digibox, nasagot din yun. Tapos yung isa pa, pagdating sa mga ibang sinampa niya, ano pa ba yung isa doon? Convergent paper. Yung binigay dito. Yun. Sinagot din naman dito sa hearing natin. Kaya kahit naman nandito siya, opinion lang niya yun, meron din namang opinion niya yung iba. Tingin niya mga after today's hearing, yung mga questions regarding mga na-raise ni Soljen kanina were answered adequately by ABS-CBN. I think so. And kung meron man akong masasabi, yung pagiging mapagkumbaba ng mga representante ng ABS-CBN ay appreciated naman ng marami, lalo-lalo na dito sa Senado. Yung pinagdaraanan nila hindi naman madali. Pero inaamin naman nila na may pagkukulang sila. Pero inuulit naman nila na sana mabigyan sila ng pagkakataon na itama ito at gawing mas mabuti ang kanilang serbisyo.